Itong araw na paggamit, napakaganda ng resulta, nagniningning, makinis na kutis. Kuha lamang ako ng isang pirasong kamatis, kunin nyo malatubig at katas nito. Madalas ang pagkain nito'y kay sarap-sarap, napakaganda rin talaga ang dala, lalo sa kutis natin. Katapos, kumuha ako ng rice flour, 1 teaspoon lamang po ang aking inilagay. Heto yung giniling na bigas. Katapos, kumuha ako ng gatas, kinanaw na gatas ang aking ginamit, kahit fresh milk man yan ay pwedeng-pwede po, 2 teaspoon po ang aking inilagay. Galagay-lagay ko po nito, halu-haluin lamang nating itong mabuti. Di man ganong kakinis ang ating kutis, pero dito sa ating ginawa, sa ating gagamitin, kapansin-pansin din talaga ang kinis nito. Dahil na rin sa pinagsama-sama nating sangkap na napakaganda rin ang kombinasyon. Nasa benefits pa lang, panalong-panalo na. Halu-haluin lamang itong mabuti, yung texture niyang malabnaw din ang datingan nito, napakaganda rin nito, lalo na sa ating kutis, talagang panalong-panalo, lalo na yung sangkap na ating ginamit. Dahil ang kamatis, naglalaman na rin to ng lycopene, isang uring mayaman sa antioxidant. At sa lahat, nagtataglay na rin to ng vitamin E, beta-carotene. Bibigay maganda lalo sa balat. Pinipigilan nito ang mabilis na pagkulubot ng ating balat. Kumuha lamang ng bulak, kahit anong pwedeng gamitin, direktang idampi, i-massage sa ating balat. 15 to 20 minutes, massage natin to habang minamas natin to sa ating mukha. Napakaganda rin talaga nitong mga pinagsama-sama natin, all in din talaga. Sama na rin ang gatas at yung pinaka-rice flour natin, all natural ang gamit nating sangkap. Nagbibigay ganda lalo sa kutis, kadalasang gusto din natin makinang ang ating balat. Kahit anong skin type, abay pwede sa atin to. Nagbibigay paputi, nagbibigay kinis sa ating balat, abay kapansin-pansin ang datingan nito, mamula-mula lalo sa pisngi. Napakaganda rin talaga ng resulta, abay pwedeng gamit-gamitin 7 araw, kitang-kita mo yung effect niya. Hindi lamang masarap ang kamatis, kundi napakaganda lalo sa kutis. Aking tulong din talaga ang dala nito dahil nakakatulong na rin siya sa pangingitim o dark spot sa ating pisngi sa ating mukha. Nukontrol din ito ang pagkaroon ng oily skin. Nagbibigay lightening skin tone. Tumutulong mag-clear blemishes ang effect niya. Sa paglagay nga nito, dahan-dahan i-massage, pwedeng-pwede na rin banlawan. Tingnan mo na lang din talaga ang effect ng ginamit ko rin. Makinis, kapansin-pansin, mamula-mula lalo sa kutis. Dahil napakasimpleng sangkap, napakaganda, pampaganda lalo sa balat. Katulong din to lalo na sa may mga large na pores. Kasama na rin ang acne. Nanatilihin itong kutis bata, pangangalaga lalo sa ating balat. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching!